Guys, good morning! This is Michelle. Happy birthday to me! It's my birthday, guys. Sa birthday ko ngayon, ang ating handa ay nagpapakulo ako ng tubig. Charot. Pakulo tayo ng tubig kasi magpapasit kanton na lang tayo ngayon. Charot. Pasit kanton tayo ngayon. Ayan na! Yan, so, nagluluto tayo ngayon ng pansit kanton. Pansit canton lang, guys. Saka lang. Charot. Ito yung ating birthday. Charot, birthday. Ayan, birthday ko ngayon. Ayan, so, magluto tayo ng pansit canton. Look at that. Pansit canton. Pansit canton lang, guys. Okay na ako. Charot. Ayan, noodles. Kakain tayo ng madaming pansit canton. Charot. Wala din akong kinain. Ang huling kain ko kagabi ay 5. 5 yata o alas 5. O wala pang alas 5. Siguro mga bago mag-5. Yun. Or, ay wala pa nga yatang 5. Ako kumain or wala pang 4. Basta ganun. Natapos kasi kami doon sa, diba? Sa vlog. Hapon na siguro. Alas 3 na yata ako. Mga alas 3 na? Basta ganun. Yun. Ito na makakainin natin. 4 days birthday. So, nag-iisipan ko pa, ay, pupunta daw kasi yung mga youth. Pupunta yung mga youth, pero, hindi pa natin alam kung anong oras sila pupunta. Tapos, nadaan tayong itlog. Itlog! Itlog! Ayan. Tsaka, Milo gatas. Yun. Okay na yan. Ito lang handa natin. Ayun. Happy birthday to me at happy birthday sa lahat po ng mga happy birthday din sa lahat ng mga nag-birthday ngayong December. Happy birthday December babies. Ayan, happy birthday po sa ating lahat. At ngayon, hindi papabayaan, hindi ka sasaktan, mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. You what I've wanted to. I wanted to. Don't wanna need another dance. Don't wanna start another fire. Don't wanna know another kiss. Baby, unless it was your lips, I'll never love again. Charot. Hi guys, yan. Mag-Milo tayo din. Magkagatas Milo tayo para may energy tayo ngayong araw. Charot, energy. Para may energy tayo ngayong araw. Mamaya daw kasi pupunta ako fast food. Siguro doon ako matutulog kasi bukas aalis daw kami bukas. Tapos mamaya daw, dinner daw. Doon. Handa daw kami doon. Birthday ko daw. Ayan, so. Sasama ko kayo doon, syempre. 31 na ako, guys.
21 na ako at 31. Yun. Pray that you get rid of all the impurities that may be present this body. Just say, pray. Amen. Hindi ka nag-vlog. Bibigyan ko na lang to sa iyo pang vlog. Okay. Ready? Vlog na, vlog. Ganun lang yung kamay. Guys, good morning. My birthday is over. Ayan. So, nandito ako ngayon sa bahay nila, Doc, kasi dito ako nag-celebrate ng birthday. Charot. Charot. Ayan. So, may mga ano lang ako, mga maliliit lang akong clips na kinuha. Tapos, ayan, nag-video sila sa akin. Halos kakagising ko lang. Ayan. Nahihiya ako. Charot. Ayan, so thank you guys sa lahat ng mga bumati sa akin sa Facebook. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Thank you guys sa lahat ng mga bumati. Ayan, bumati. So, thank you.